So ayun mga katropa, welcome back ulit sa aking vlog. At yes, nababasa nyo naman yung title and yun lang. Nag-aayos na ako ngayon ng mga gamit ko para mamayang 11:30 aalis na kami dito sa bahay at pupunta na kami sa venue dun sa Ateneo Dinaga sa Pakul, and see you there. And yun lang, medyo excited na medyo malungkot kasi ito na yung last vlog ko doon sa school namin, and may mga panibagong content na naman ako na gagawin. So yun lang, subscribe and like na sa aking Facebook page at YouTube channel para updated ka. And yun, peace.